Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Banat maraming lang. salamat. Ayan, Hanap lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis na yan. Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Saan ako pastilan ikaw guys, si Kaagapay. Bilatan na. Ay, Mga ka-business, mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo, pero may ginag-support ba sa tua? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin, grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Agapay, support natin. Maraming salamat. Kaya oray ni April na lang bakuna. Ay, hindi pa. So, ay, ang pinakalitan. Di pa, di pa. Awan, abis ko ang tamis ko lang kita kasali. Wow. Wow. Ay, dito ko. Hindi nakapakunan ako amin na isa. Wow, lagi dyan na nakapakunan ko. Tantang ko din yung vlog. Hindi nalaga na. Pinapira ka na? Hello, magandang araw mga kaagapay, mga kalingap. Andito na naman tayo dito sa bahay ni Tatay Junicio at kasalukuyan pong nagpipintura ang ating mga volunteer. Ayan, maraming salamat po sa kanila. Ito na yung bahay ni Tatay Junicio. Ayan. Yung pintura po niya, ayan, katulad din po kay Nanay Aloha, kasi yan yung ano namin dito na para uniform din po yung pabahay project natin. Ito na po yung pangatlong pabahay natin. Malapit na po siya matapos mga kaagapay. Ayan, makikita nyo naman na ano na siya, tapos na, pintura na lang, tapos na ano na sa loob. Maya maya mag ano rin yan, magpipintura din sa loob. And ayan, again, paulit-ulit po akong nagpapasalamat sa lahat ng tumulong po kay Tatay Junicio, sa mga nagpaabot ng tulong. Ayan, kay Pastor Abimata, kay Ma'am Cheryl Marcelo, kay Sir Andy Marcelo,
at kay Ma'am Violeta Madayag, kay Jocelyn Diz, kay Ate Guy Garcia, kay Ate Nerissa Sunsa, kay Ate Merly Alcon, ayan, at sa ating mga iba pang nagbigay ng kanilang suporta kay si Kagawad, Rainy Esperanza, at sa ating Sangguniang Bayan, Jonathan Navalta, sa Sangguniang Bayan na si Winnie Domingo, maraming salamat. At sa ating mga volunteer, sila Junel Rachel Main, Melvin Laborti, Jumar Laborti, and kay Ken Laborti, kay Junjun Silapan, kay Junjun Kahala, kay Rico Laborti, kay Alex Laborti, kay Elisio Acosta, kay Entong Laborti, at kay Barangay Tanod Edilor at Suara, Barangay Tanod Modesto Laborti. Maraming salamat po sa inyong tulong at pagbibigay ng oras sa ating pabahay program. Napakasaya na dito po sa Barangay Dunya Concha or dito sa Isabela ay talagang nandito pa rin yung yung dating kaugalian natin na bayanihan. Sila po ay mga voluntaryo lamang na nagbigay ng kanilang oras para magawa itong ating pabahay po. Maraming salamat po sa inyo. So yun nga, kaya medyo natatagalan itong proyekto natin, mag-isang buwan na rin kasi gawa nung nag-ano pa sila ng yung mga vacant na oras po nila, kasi hindi naman natin sila mapilit na araw-arawin kasi may mga kanya-kanyang trabaho rin po sila. Pag vacant talaga yung oras nila, saka po sila nakakapunta dito. Kaya nga marami tayong volunteers kasi paiba-iba din po yung tumutulong dito, hindi po sila sabay-sabay. So yun yung dyan, kagandahan dyan. And gusto ko rin pong pasalamatan ang aking mga taga-camera, ang ating team Kaagapay Isabela Chapter. Ayan, si Ate Leonora Silapan, si Robinson Rarama, Charmaine Alcon, and John Ray Alcon. Ayan, maraming salamat po sa pagbibigay din po ng updates ng ating proyekto dyan sa Isabela. At siyempre, ito po isa sa pinakamalaking sumuporta po sa ating proyekto mula noong kay Nanay Aloha, pati dun sa mga feeding program natin. Hindi tayo iniwan ni Kapitan Larry Ubaldo. Ayan, siya din po yung mga ibang nagbigay po ng tulong, at siya din po yung nagmo-monitor niyan araw-araw. Nandyan po siya. Maraming salamat po kay Kapitan Larry Ubaldo. Thank you po. At siyempre pasasalamatan ko rin po ang ating mga tagapanood ng ating channel. Ayan, sana po i-share din po natin ang ating mga video para mapanood po ng iba. Sa mga hindi pa po na-subscribe sa ating channel, ayan, pa-subscribe po. And paki-subscribe din po yung isang channel ko na Biyahe ni Darius.
Ayan po yung ating mga ibang volunteers. Nandyan po si nanay. Nandito po si nanay isang yung nakaupo sa ni PWD. Ayan. At po, tingnan nyo pati yung bata tumutulong talaga. So napasarap sa damdamin, napasarap sa pakiramdam na talagang todo suporta po sila sa kanilang mga kapitbahay. Diyos na po ang bahalang magbalik po ng inyong kabutihan. And yun nga mga kaagapay, sa mga gusto pa pong magpaabot ng tulong kay Tatay Junicio, kahit ano po, mga gamit, pwede rin po table, lalagyan ng plato, pwede po yan. And gusto ko rin po, ayan, suportahan po natin ang ating ang pinapashoutout sa atin ni Kuya Bal na mga Unicap members. Ayan, si Joy Matias, si Kuya Poy Official, si Nestor Manoy Pulo, si Vincent Official, Team Lisa Charity, Tristan B Channel, and si Percival Official, and si Rich Falcon TV. Ayan, pakisuportahan po sila mga kaagapay para mas marami pa tayong mga kasama ng mga charity vlogger. Isa din po silang mga charity vlogger na ating pinapromote. Ayan, maraming salamat po. And yan, sa mga hindi pa naka-subscribe sa ating kay Kuya Bal, ayan, pa-subscribe po Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalinga Pro. Sa buong team Kalinga po, ayan, supportan nyo rin po. So ayan na po, tapos na yung, ayan na yung itsura niya. Ayan na po, nandyan din po si Nanay Aloha. Bumisita rin po para tingnan yung bahay ni Tatay Junicio. Ayan. Ayan po. Diba? Kahit pa paano maganda ng bahay. At kumbaga hindi na sila matatakot o magsiksiksikan kahit pa paano lumaki din. So yun, maraming salamat, and ito po ang ating update sa bahay ni Tatay Junicio. God bless po sa lahat.